Hi, my name is Sandra and you're watching Micro Moments. For today's video, ipapakita ko po sa inyo ang laman ng dalawang plastic bag na to dito sa gilid ko. Yes, kakarating ko lang po from work. Ayun, madami pang marks yung mukha ko kasi whole shift nakasuot ako ng eye protection at saka mask. So, pagpasensyahan na po kasi kararating ko lang po galing sa work. At itong bag, dalawang plastic bag na to, nauna pa to sa akin, friends, kasi i-deliver to habang andoon pa ako sa work. At inilagay lang niya sa front door ko. Ayan, in-order ko po to March 30 at ngayon April 9 na-deliver na siya. Ano ba ang nilalaman ng dalawang plastic bags na to? But i-feature ko talaga. Ito po ay malalaman nyo ngayon na mismo. What's inside my bags? Ayan, kung makikita nyo, friends, nilagyan talaga ng name ko yung dalawang bags. Okay. Mag-start tayo dito. What's inside this bag? Ito ay ito po ay lemongrass. Kalagay dito galing sa Cambodia. Tanglad, lemongrass. Taga Cambodia. Ano pa? Ampalaya. Ampalaya, dalawang ampalaya na galing din sa Cambodia. Bitter melon. Another ampalaya. Merong kamote. Hindi ko alam saan to galing, pero usually sa Thailand galing yung mga products. Yan, i-deliver po to dito sa bahay. Ano pa? Hindi ko na po ilalabas, pero kalabasa po siya. Yan. Isang malaking kalabasa. Ito ay galing sa Thailand. Nakalagay. Malaki kasi siya, friends. Mabigat. Ano pa ba ang andito? Ito po ay saba banana na naka-frozen. Saan ba ito galing? Deep frozen steamed banana saba. Hindi nakalagay kung saan galing. Nakalagay Netherlands. Di ako sure kung saan galing talaga na Asian. Ano to? Buenas. Yan. Nakalagay Netherlands. Pero, hindi naman to taga Netherlands for sure. Ano to? Southeast Asian. Ano pa ba ang andito? Ayan, ito po ay shilling liver. Ibig sabihin ay chicken liver. Ayan, chicken liver yan, friends. Mga frozen. Ayan, yan lang po ang nasa loob ng first plastic bag. Dito tayo sa pangalawang plastic bag. Ano ba ang laman? Merong bihon. Ayan po, bihon. Ito ay saan ba ito galing nakalagay? From Malabon. Ayan. Sa Malabon pa po ito. Philippines. Malabon, Philippines galing. Another bihon, pansit bihon
from Malabon, Philippines. At ito naman ay pansit canton. Saan ba ito galing? Tingnan natin. Oy, in fairness, ito ay galing sa Talisay City, Cebu, Philippines. In fairness, bisda. Taga Cebu talaga, friends. Oh. Ayan, taga Cebu yan, friends. Ginawa siya ng doon sa kanso kong Talisay City, Cebu, Philippines. Yan. Ano pa ba yung ibang nasa loob? Kunti na lang nasa loob. Meron akong starch balls. Ayan. Starch balls. Product from Taiwan. Yan. Ano nga tawag niya dito? Yung sa milk tea na nilalagay. Pero sa akin, hindi ko to ilalagay sa milk tea. Ilalagay ko po to sa binignit. Ano pa ba? Ano nasa loob? Another isang pack lang naman ng starch balls. Yan. At last but not the least, ito ay dilis, fermented salted fish, product of the Philippines. So excited kumain ito at yung frozen saba banana. Yan, kung tatanungin nyo po, sobrang hirap po kita dito ng saba banana na fresh talaga. At kung meron ay sobrang mahal naman. Kaya yan po. Yan po yung in-order ko sa Asian store last March 30 at i-deliver ngayong April 9. So, excited na po akong kainin yan. Super duper to the nth power. Excited pa ako na ipakita sa inyo what's inside my bag. At ngayon ay nakita nyo na talaga kung ano ang nasa loob. Yun friends, yun lang. Till next video, have a nice day.